What up guys, Jared from ghesai TV, back another episode of Reaction Time. Again po, bago tayo mag-start, disclaimer muna tayo, no? This is just a reaction video. Wala tayong nilalait na tao or gumagamit ng ad hominem na statement sa mga topics natin dito. Pawang simple opinion lang ng isang Pinoy netizen. So ayun na po guys, non trending po ngayon ang Trese at ang kanilang malulupit na advertisement skill or advertising skills na talagang mapapanganga ka at mapapa-curious ka, no? Dahil nga po naglipa na ang mga aswang daw di umano sa syudad na pati sa San Fernando, Pampanga ay lumitaw na dahil sa Trese na to, no? So mga di pa nakakaalam ng Trese, ito po yung panibagong or gawang Pilipinong animation po ng Netflix kung saan, mamaya panoorin natin yung trailer para kayo na mismo makita. Pero tingnan muna natin yung advertisement na talagang pupukaw, no, sa yung sa ating imagination, no? So tingnan natin to. So ito yung tsura po nung Trese na billboard ba to, no? Ito yung original na picture niya. So June 11 sa Netflix ipapalabas. Then kung makikita nyo dito guys, ayan, merong mga iba't ibang animation or graffiti ba tong tawag dito or painting na nakalagay sa pader na may parang mga nuno, no? Sa pader. Ito rin, ito halimaw ba to o aswang? Mr. Beast ba to, no? Then ito nga, no? Ito ay kuha sa San Fernando, Pampanga, na ang nakalagay din dito, Syudad Miini or syudad namin ito, mabating or parang umalis ang ibig sabihin nun, no? At ayun, pati sa Pampanga umabot na rin pala to. Kasi ito yung video, ayan yung billboard na parang ayun, no? May manananggal di umano na ayun, parang pinunit yung billboard sa kung saang mang lugar to. Next naman natin is ito naman ay kuha somewhere, ayan, June 7. Ayan, sinira yung yung poster ng Trese, no? Hindi ko alam kung nuno ba yung tawag dyan or what. Actually, kung boomer ka or talagang wala kang idea dito, no? Baka isa ka sa mga posibleng mapaniwala na akala mo'y may tunay talagang masamang elemento, no? Pero yun nga, patalastas lamang to or pang-engganyo or pang-bait, ika nga nila. Ito naman yung isang video, ayan, pinupunit. Ayan, merong foreman. Diba? So kung wala kang idea, actually baka manindig ang yung balahibo sa inyong nakita, diba? Ang sabi na nag-share na or nag-compile nitong post na to, sabi ni Ice de Guzman, no? Can I just make a shout out to the very well-designed and executed marketing campaign of Trese. Sobrang galing guys. One of the best promo and marketing done for a content. Dahil even the promo and marketing may kwento. Hope everyone within the content industry learns from this. Kudos to Sir Budget Tan, Tanya Yuson, and syempre to the promo and marketing team and to everyone involved in this production. Hats off sa inyo kasi pati premiere na 12 midnight of June 11 is designed. Can't wait. Edit. Gigil pala gumawa ng marketing guys. They were the ones responsible for the weird but fantastic RC Cola ads before. Hit them up. Great job. So sa mga hindi nakalimutan na yung patalasas na RC, ito yun, no? Yung mga weirdo-weirdong yung sa yung ulo ng nanay tsaka yung mata nung kung sino man tsaka mga kabanda niya. Ayan yan, nakikita nyo sa screen nyo. Sila rin po ang nasa likod ng malupit na marketing strategy na ginawa or pinalabas para sa Trese. At sa mga di pa nga nakakaalam ko noong Trese, panoorin natin ang trailer nito. Bigla na lang daw tumigil ang tren sa may bandang tulay ng Guadalupe. Wow, talagang Manila setting, no? Sa MRT pa talaga. Baka isisi sa sa gobyerno yung pagkasira ng MRT. At nakita na lang ng service crew na ganito. Ang kalat ng dugo, walang mga bangkay. Ano yan? Aswang? Zombie? Ano nangyari? At sandamukal na missing persons reports. Tabi-tabi po. Kumusta ka na, munting Trese? Magandang gabi, Nuno. Oo, doon pala nanggaling yung meme na kumusta ka na, Nuno. Yun yung mga yun yung trash talk sa mga maliliit eh. Yun yung ginamit na meme play. May panahon na sadyang bahagi ng ating mga buhay ang mahal ka. Wow, kapre? Lumipas na ang panahon na yun. Maraming takot sa hindi maipaliwanag. hanggang naman ngayon, marami pa naniniwala sa mga ganitong kwento. Diba? Kaya ang ating pamilya ang naging tulay sa pagitan ng isang katauhan at sa mundo ng karitan. So parang ano, Blade siya. Yung Blade na, alam to, pinapakita ko ngayon, yung Blade na Marvel series, no? Yung vampira siya. Pero ewan ko lang kung anong storyline nito. Ano ba talaga itong haharapin natin? Marami na ang aligaga ngayon. Yung iba'y kumakapit pa sa patalim. Ang balansing pilit ninyong itinataguyod at pinoprotektahan ng nasira mong ama ay matatapos na. Okay. Tumutulay ka sa napakanipis na kable, munting Trese. Hindi ka pwedeng makampante sa karitan ngayon eh. Sana na. Sa in fairness naman sana sa nakita kong to, sana talagang promising. Mukhang promising naman siya, pero you know naman na medyo may skepticism na tayo pagdating sa mga palabas na ganito. Pero hopefully ay maganda talaga siya. Pakiusap sa klolo. Ikaw ang babay lang mandirigma, manggagamot at sundalo. But parang Chinese ang ano, costume niya. Tsaka parang ano, di naman sa nilalait natin, pero parang mainitan si ate dyan. Si Trese sa ganyang outfit. Ibunyag ang nakatago. Handa ka na mula pagkasilang. Hank, Chana kang hinahanap natin. Naririnig mo ba siya? Tinatawag ako. Yung ano pa eh, buti pa yung parang investigador na tsura, okay pa yun. Pero yung mga naka-bow and ano, naka-pang-Amerikana na damit, parang good luck sa Pilipinas. Sobrang init ng panahon mo. Kung ako ang tatanungin, huwag kayo masyado makialam. Nandito sila para makiganti. Kapag pinigilan kayo ng lakan, patayin niyo siya. O yun, so sila isa sa Soberano, isa sa mga magbaboses nito, no? May mas malaking nangyayari dito. Dapat patuloy tayong magtulungan. Nice. May namumuong unos at may mga sinungaling din sa mga kakampi mong handa kang traidorin. Crispin, Basilio, tara! Crispin, Basilio? Tapusin na natin to ngayon. May summoning technique pa. Ayun. So I'm not sure kung mapapanood to na lahat, pero I believe naman na marami sa mga Pilipino ngayon na meron ng Netflix, no? At kakibat na to ng mga plans ngayon sa cellphone. At hopefully, no, suportahan natin itong mga ganitong klaseng gawang Pilipino dahil para ma-inspire pang iba nating mga creators or mga nag-animators, ika nga nila, na para mag-blossom pa at para mas dumami pa ang mga ganitong content at yung industriya ng ganitong style ay umunlad syempre. At again, no, comment down below guys kung ano ang masasabi nyo, na talagang wala kong ako, thumbs up talaga. Kumbaga 13 out of 13 ang masasabi kong grade na ibibigay natin sa marketing strategy at advertising strategy ng Netflix tungkol sa Trese. So that's it for our episode guys. Ingatan nawa po kayo. Diyos sa iyong paggawa and God bless inyong lahat. Bye bye. Bye bye.